Hi guys! Welcome to my channel at ang recipe natin for today ay pork binagoongan with eggplant at narito po ang ating mga ingredients. At syempre gagamit din po tayo dito ng vinegar, sugar, and oyster sauce. Pero hindi po yan lahat ah. Ayan, at pakuluin lang po natin ito at antayin matuyo ang tubig nito. Maglagay na po tayo dito ng shrimp paste o bagoong alamang. Luto na po itong bagoong alamang na ito. Pero kung gagamit po kayo ng hilaw, medyo hugasan nyo po siya ng kaunti para mawala yung alat.
At ito na po ang ating pork binagoongan na may talong.